natad dari sa lugar sa Chusi namasol tanawa ang isa kahapon ang kuha niya tan nakuha wala makarap ro atong isong ito ayang ibutang Japan Coast Guard. Ang balik ko ng tao nga dako kuha to ora. Naglisod dito sa dala. Mula po na isang nyarsa sa galong tuba subida Daytay ng kilo goray. Yung kilo. Suwe. Kanoy sapon bugat daw.